Sinusan mo itong lakot mo ito. Oh! Hello guys! What's up? Kasi Kuya Brad, naglaot sa mga malamaot. Ngayon na mamaya kung ano magiging huli namin. So ito ang vlog for today's video. Tatagong ko na ini. Likod. Kaya mo na pagkabutabon. Bay mo na. Yan mo muna. Simula na boy. Ha? Simula na. Sunod mo sa akin ka. Ayan guys, malayo pa tayo. So, nakalahati pa lang tayo dito. Nalautan namin. Titignan natin kung ano mahuhuling isda. So yun, hindi na ako nakapag-vlog kaninang bago kami umalis kasi nag-ayos kami ng mga gamit. So dalawa lang kami magkasama dito guys. Ano na to? Pang nasa 1 mile away na kami. Hindi, mga 2 mile. Hindi, 1 mile away na kami. Yan, nalakasan yung makina, no? Malayo pa, may tinitingnan kasi kami yung mga kasama namin dito na gusto namin makita kung saan sila banda maghuhulog ng lambat para satabihan natin, no? Kasi alam nila kung saan yung mga isda. Ganun talaga dito guys. Peace out, mamaya babalik kayo alas 5. O yan, Kuya Brad, like, share and subscribe. Follow nyo ako sa Facebook ko, Kuya Brad, at sa YouTube channel ko, Kuya Brad. Kakalimutan ha. So ayan guys, kung makikita nyo, ihuhulog na namin yung lambat namin dyan. So kung makikita nyo rin ako, andun ako sa unahan. Sasaguran ko kasi yung bangka papuntang laot. Kasi yan yung paraan namin ng pagbababa ng lambat dito sa paghuhuli namin ng isda. Medyo tahimik lang ako dyan guys, pero ngalay na talaga ako dyan. Tapos sa part na to guys, muntik pang mahulog yung phone ko sa dagat. Yan, makikita niyo yan mamaya. Kasi meron kasi mga makulit dyan na nangingisda din, oh. Babanggain yung lambat namin. So ito yun, oh. Buti na nga lang guys, sa loob pa ng bangka nahulog. At dahil dyan, ipagpapatuloy natin yung recording natin dito. So ayan guys, kung makikita nyo yan ang bilog na yan, yan yung pinakadulo ng lambat namin.
Yan, itatali namin yan. Tapos mamaya-maya mga 7:30 o kaya alas 8, saka lang namin yan kukunin ulit. No? So, doon na natin makikita kung ano yung mga isdang mahuhuli natin. Po yan. Ang laot dito, hindi po yung paikot. Pahaba po yan, pahaba. Tinatawag po naming baranggayan. Yan, kapiyan. Siyan, oh. Ay, pwede man nagkan, banggi. Boy. Nagbabatak. At yung oras na yan guys, mag-iinit kami ng tubig dyan. Ayan, kung makikita nyo, may dala kaming pugon. Para habang naghahantay, at yan, magkakape kami. So hello guys, naghahanap kami ng ulamin. Nakaisa na kami. Yan. Matambaka yan, ito ginagawa ko. Ayan. Tapos yung lambat. So guys, what's up? Batak na kami ng lambat namin. Abangan nyo mamaya kung ano mahuli namin ha. Peace out. Kung nakikita nyo yan, ayan. Pa-easy-easy lang ako yan guys. Pero makati na talaga yung lambat. Pati yung kamay ko talaga as in. At ayan nga, meron na nga nagparamdam na isda. Hop! One down! Oh, buhay pa. Ano? Bata-bata? Kabuti na guys. Guys, nandito na guys ang moment of truth. Guys, tapos guys. Ito na guys, oh. Pwede mo yung Ito yung pinakamasarap sa lahat guys. At tawag sa amin dito, New Look. So, antayin natin baka meron pa. What's up guys? Tapos na kami. So, ano oras na? Nakakapagod. Sobrang haba ng lambat. So, gusto na pakita namin yung mga yung nakuha namin. Teka lang. Ayan guys. So marami din po yan, no? Eto may tulingan. Ayan matambaka. Mas marami yung matambaka natin, no? Tapos yung mga New Look. Ayan. Meron din kami ditong tinatawag niyan kuwaw. At ayan kabalya, sibubog. Tawag sa amin yan. Tapos asan na yung ano? Asan na yung buraw dito? Ito, ay hindi. Oh, ito. Yan. Yan. So yun guys, kaya na medyo nakakapagod. Worth it naman to. Mga nasa ano na kami ngayon? Alas 10 ng gabi. Baka mga 10:30 na kami makadaong. Tignan natin kung mag-ilang kilo yung nakuha natin, no? Bye bye. Biyahe na kami.